magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Ayan, sana nasa mabuti po kayong kalagayan. So ayan, siyempre nandito tayo sa Alcala, Pangasinan, yung project natin dito na ceiling. Tapos nag-additional sila, nagpa-pintura. So ang humawak ng project dito si Foreman Ambo. Palagpak! May isang audience tayo lang taga-palagpak. Siyempre bago natin pasukin itong project natin, naging project natin, gusto ko makita nyo yung before nya. So ayan na mga boss. Nakita nyo na po yung before niya mga boss, yung before ng bahay na project natin. So gusto ko naman makita ninyo yung pagkatapos ng project natin mga boss. Okay. Nasara pa lang palagpag. Ayan, so dito, umpisa natin dito sa salas. So ayan mga boss. So pakita mo nga yung salas natin. Ayun. Ayan, pakita mo. Pakita mo. Boss. So ang galing din ng camera natin, sumusunod no, gumagano kung saan pinalagay. O yung cameraman, punta, tingin doon. Ayan, tingin doon. Warm up lang natin mga boss. Okay dito. Ayan, medyo hindi snappy yung cameraman natin. Hindi snappy yung cameraman natin. Pero pag ginalog ko, yun o, tingin sa taas. O, tingnan, ulit. O, ulit. Ayan, o doon. O, dito. O, ayan, dito. Dito. Ayan. Ayun. So ayan, ibig ito. Yan mga boss. So dito sa salas. Ang ginawa natin dito, double cove design. So isa nga pala mga boss, bago namin sinimulan itong bahay na to, gumawa ko ng 3D model na inaktual namin itong loob ng bahay. Nag 3D model ako, tapos inaktual namin itong loob ng bahay. Dinowing namin, nilagay namin sa laptop. Siyempre sa laptop ko nilagay. Tapos inuwi ko na lang yung computer ko para lagyan ng design itong bahay na to. So yung 3D model na yun, naka-actual talaga dito sa bahay nila Madam. So ayan, shoutout nga pala kay Madam Elizabeth Bersosa. So maraming salamat po sa paghintay, kahit isang council lang naghintay, nakapaghintay pa rin sila. So ayan, maraming salamat kay Ma'am Elizabeth. Siyempre, maraming salamat din at kung hindi sila nagpagawa, wala tayong may papagitang ganito kagandang bahay. Okay? So dito, mapapansin nyo dito sa ceiling natin, ang ginawa ko dito, so makikita nyo dyan sa screen. So ayan, makikita nyo dyan sa screen. So ganyan yung nilagay natin design dyan. So ganun pa rin yung nangyari dito sa ceiling natin, makikita nyo naman. Ganun pa rin yung nangyari sa ceiling natin. So double cove light, tapos naglagay tayo ng cornisa. Yung cornisa ang nilagay natin dito, yung nilagay natin cornisa rito, yung model na M16. So ayun yung model niya. So lapitan mo ba, lapitan mo nga camera. Yan, ilapit mo. O, sa mitan to. Dito, sa mitan to, ayun o. Ayan o. Yun. Yan. O, dito. So ayan po yung model ng M16 tsaka 45 yung nilagay natin cornisa dyan. Simple lang yung cornisa na nilagay natin dyan. Ayaw na yung Madam ng may mga arte. Tapos makikita dyan sa 3D model, may tiles na ito. Tapos nakapintura na, pati yung mga wall. Tapos may accent pa rin tayo rito sa TV console. Tapos may pintuan na rin, ay may mga upuan na rito. So kompleto na yung sa 3D
animation sa 3D model natin. So dito gumawa rin tayo ng TV console dito mga boss. Gumawa tayo ng sa 3D model, may kita nyo, may TV console dito. So ang ilalagay nila dito, so dyan kasi sa 3D model, may kita nyo dyan sa screen. Ayan. Stoneworks yung nilagay namin dito mga boss. Stoneworks yung nilagay namin dito sa 3D model. Tapos may cabinet dito, mga floating shelves. Tapos meron pa dito TV rack nandito mga boss. So ang balak gawin ni Madam dito sa natin, sa TV console, hindi na daw siya Stoneworks yung nilalagay natin dito, kundi yung nilalagay nating plaster of Paris na minolde ko. So may sample ako doon, ipapakita ko na lang dyan sa screen. Ganyan po yung gusto niyong ilagay dito. Okay, so dito rin sa flooring, makikita niyo dito sa flooring, ang gusto ni Madam dito mga boss, lagyan ng metallic epoxy dito sa flooring, hindi po siya tiles. So sabi ko naman sa kanila, pa-level na lang nilang mabuti. Ito, tapingan nila, tapos i-level nila mabuti kasi magastos yung metallic epoxy. Yan. So ayan. Tapos ayan, si Foreman na po yung umawat ng project dito mga boss. So ayan. May sasabihin dito sa ginawa natin? Salamat kay sir, kay ma'am. Ayan, maraming salamat. Sa tiwala. Yan, siyempre maraming salamat kila ma'am tsaka si Kaiser. Nagtiwala po sila na kaming gumawa ng bahay nila. Tapos dito tayo sa mga boss, dito sa dining. So pakita mo yung taas. Yan. Okay. So dyan dito sa dining mga boss, ang sinimpan ko lang yung ginawa namin dito. Ginawa namin ito for design. So sinimpan ko lang kayo kasi ni Madam ng maraming design. Ayun ni Madam ng maraming design. At tatasta lang ko. So ayaw ni Madam ng maraming design dito sa bahay niya. So sinimpan ko lang for design. Tapos siyempre naglagay tayo ng cornisa, yung kanina, yung sinabi ko kanina, yung 16 tsaka 45. So pati yung dito, mga ilaw, pin light tsaka strip light. So galing po yan sa Maclagondilla cornices. So makikita nyo dyan sa screen yung Maclagondilla cornices. So yung ilaw na ginamit dito sa strip light, isang kulay lang po siya. Warm white, tapos yung pin light natin, white. So single color lang. So yung iba kasi na ginagawa natin, ay nilalagay natin sa ibang project, tricolor, karamihan, warm white, daylight, tsaka white. Yung isa naman, warm white, blue, tsaka violet. So yun yung karamihan nilalagay natin. Pero dito, single color na yung nilagay natin dito. Tapos dito sa may counter, may dito, single color nung nilagay natin dito na strip light. So blue lang siya, blue lang yung nilagay natin yung strip light dito. Tapos dito sa may kusina. So yan mga boss, sa kusina naman, may kita dyan sa screen. So dyan yung sa screen, may kita dyan yung 3D model niya. So ganun yung mangyayari dito sa 3D model, ay dito sa actual, gaya dun sa 3D model. So may kita dyan sa 3D model, may kita kayo dyan, meron ng bar counter dito. So ayan, may bar counter dito, look bar. Tapos may cabinet na doon, na lababo. Tapos may center island na rin dito. So dito yung banda. So may center island na rin dito. Tapos andito yung castrens nila. So ayan, nakalagay mo sa 3D model. Tapos dito, meron na rin ref na nakalagay. Tapos cabinet ditong banda. So yan po yung itsura ng natin mga boss, yung mangyayari dito pagkatapos na pagkatapos na magawa, kumpleto, gano'n mga boss. Tapos dito sa kwarto mga boss, ito. So yan. So makikita nyo sa kwarto. So pakita mo dito mga yan. Okay? So yan, dito. Okay, so ayan. Dito. So ayan, dito sa kwarto mga boss, ginawa namin dito. Nagbigay sila ng
design, tumingin sila dun sa album ko. Tapos, ayun, yun ang nilagay namin dito. So, yun ang nilagay nila namin dito, yung design yung napili nila. Tapos, ang balak pa ni Madam dito, kung anong ilalagay doon sa TV rack, so dito sa headboard niya, gusto niya rin ilagay yun, yung design na yun. So, baka ibahin na rin niya yung kulay. So, maganda kasi yung nakabos yung product namin yun. So medyo makapal lang siya, tapos mabigat syempre, plaster of Paris. Pero maganda siya pag napinturan, lalo na kung pinuntar mo ng gloss white. Okay, so ang ginawang sukat ng po dito, ano ba yung sukat na? 40. 40, tapos 20. 20 yung pataas, yung ginawa niya dito. 40 cm itong lapat, tapos 20 yung taas. Tapos 10 dito, yung sa may ano niya, kanto niya, tapos yung naiiwan na space 10 cm din yun. Okay, so yun mga boss. So yan lang naman yung ipapakita ko dito sa project natin. So balik po tayo doon. Yan. So bagay yan, pag makita namin. So yung mga picture pala nito mga boss, ilalagay ko naman sa huli yung picture nito kasi pinicture ko kanina, ilalagay ko sa last video, sa last part of video yung picture nito, pati yung 3D model niya, yung 3D animation nalagay ko na rin dito sa last part of video. So para ma-imagine niyo kung ano yung magiging itsura niya pag natapos. Okay, so yan lang mga boss. Siyempre maraming salamat kay Ma'am Elizabeth Bersosa at kay Sir Wilson de los Santos sa pag-asikaso sa amin dito. Siyempre sa bigay nila, yung minsan bibigay sila ng merenda. So ayan, maraming salamat po sa inyo, Sir Madam. Sana nagustuhan niyo po yung trabaho po namin. So ayan, siyempre ingat po kayo lagi dyan. Siyempre sa mga laging nanonood sa amin, sa mga subscriber, lagi susuporta sa ating channel. So maraming salamat po sa inyo at lagi po kayo nandyan. Shoutout ko na rin sila, yung laging sumusuporta po sa atin, laging nanonood. Sila GTV, Joker Facial Vlog 2.0, si Ate Ruby Bautista, si parang Rex Vlog Builder, si parang James Speak TV, Marvin Palitati King, Alan TV, The Alan TV, si Furniture Boys Vlog, Great Hands Construction Ideas. Ayan, shoutout po sa inyo. Kay sino pa ba? Kay Furniture Boys. Ayan, ayan, maraming salamat po sa panonood. Siyempre sa laging sumasabaybay sa ating channel. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, i-like itong video, mag-comment po kayo kung nagustuhan niyo. Sana nakatulong po ito sa mga nagpapabahay dyan at sa mga gustong gumawa ng ganitong project. Okay, so sana po nakakuha po kayo ng idea sa project namin. Okay, so siyempre may natatapos tayong project at meron din tayong umpisahan. So abangan nyo po yung project natin na susunod sa Kamiling Tarlac, Keeping Village, Kamiling Tarlac. Yan, yun po yung susunod nating project mga boss. Okay, so ang hawak din doon si Formanambo. So may sasabihin ka ba? So mga kailangan pa reference. Paring follow. Subscribe lang yan, follow. Ayan. So ayan, medyo timing si Magdad dito sa gusto ko lang makita ninyo kung sino yung umawag dito. Doon sa kami ng project, ang umawag doon sa Kamiling, yung pamangkin ko si JR. Tapos doon sa kabila naman si Pare Bang doon sa Kamiling. Tapos doon sa may Anaw project naman natin, ang umawag doon si Ton. So bawat project may umahawak. So meron ko pinagkakatiwalaan. Okay, so yung mga boss, kung may shoutout man, sabihin ko na lang po mamaya pagdating natin sa bahay. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood at ganito na lang po yung video natin. Ingat po tayo lagi mga boss at God bless. Okay, so ayun nga mga boss.
So sinabi ko nga doon sa kabilang video natin na umatras kagad yung project natin doon sa Keeping Village dito sa Kamiling. So tutusin, last week ko pa nakausap yun, tapos pumunta na ako doon sa bahay nila. Okay na, nag-usap kami sa through messenger, tapos tumawag na rin sa akin, okay na daw, pwede nang simulan. So nung punta kami kapon, pupunta pa lang sana ako dun sa bahay nila para kunin down, tapos i-deliver na rin yung mga scaffolding doon. Biglang tumawag sa akin na pag-isipan daw nila ulit. So ayan mga boss, kaya yung mga magtatrabaho sana doon, wala silang pupuntahan. So ngayon ang ginawa ko, kahit maliit yung project ko doon sa isang project natin dito sa Kamiling, doon ko isasalpak yung ibang tao natin para meron silang trabaho. So okay lang po sana sa akin, para sa akin naman okay lang po sana na huwag silang magpagawa. Kung ayaw nila magpagawa, okay lang sana kung sabihin nila kagad, hindi yung ura-urada, yung tapos na yung usapan o umpisa na natin. Ngayon bigla silang atras, may usapan na. So mas maganda sana habang maaga pa, sinabi na nila sa akin para nakapagkuha tayo ng maraming yung susunod na project para isinunod natin. Na-prepare po na sana natin bago natapos yung isang project natin dito sa Alcala. So ngayon marami pa naman nakapila dito. So titingin kami dyan kung ano yung susunod na isusunod na project natin. Titingin kami dyan kung sino yung matatawagan namin dyan para may prepare po namin. So medyo matatagalan lang ito kasi siyempre panibagong negosasyon na naman ito. At kasi ito hindi namin nakausap ng ng personal na gaya ng ginagawa ng misis ko ngayon, kasi yung taga-sugot ko noon yung pamangkin ko, so hindi masyadong maganda yung usapan nila. So ngayon yun ang pupunta ko ngayon para mapag-usapan namin. Pero yung mga nagpapa-schedule ngayon, naukausap naman ng maayos na misis na ipapaliwanag yung isip ng maayos. So ito kasi yung susunod natin project bukas pupunta po ako doon para kausapin at tignan din yung bahay nila. Kung magkasundo kami, yun na po yung susunod natin project. Kung hindi naman, tingin po tayo sa ibang project, titingin tayo ng ibang nakapila. So ngayon lang mga boss, hindi naman kami namimilit kung magpapagawa kayo o hindi. Sa amin lang naman, trabaho lang naman ang gusto namin. At sana yun lang. Sana kung magpapila kayo, sana isipin nyo rin na inaasahan po namin yan. At siyempre yung mga nakapila dyan, marami po kasing nakapila dyan. Kung atras man kayo, at least masabihan namin yung susunod. Yun lang mga boss. So ayan, sa kahit ganyan, may shoutout tayo. So ayan, shoutout kay Marwin Plaza ng Marwin Construction TV from Davao. So subscribe na rin po kayo sa channel niya, Marwin Plaza ng Marwin Construction TV. Marwin Construction TV. Ayan, so subscribe na po kayo sa channel niya. Siyempre, shoutout din kay Shai San Andres. Ayan, siyempre kay Ate Ruby Bautista, shoutout din. Yan, siyempre shoutout din kay Evangeline Salonga. Shoutout din kay Randy Villos. Shoutout din kay Phil Kalimag. Siyempre shoutout din sa mga kasama natin laging sumusuporta, kay Joker Official Vlog. Yan, kay Boss Joker Official Vlog. Tapos shoutout din kay Paring Wanjin TV. Yan, subscribe na po kayo sa kanila mga boss. Siyempre, subscribe na rin po kayo kay The Alan TV Builders. Ayan. Shoutout din kay Kapitan Mark, mga boss vlog. Ayan, yung niya. Subscribe na rin po kayo sa kanyang channel. Siyempre, maraming salamat din sa mga kumpari ko na nasa Arayat sila. Paring Rex Vlog Builders, saka si paring Jimmy Speak sa suporta sa ating channel. Siyempre, huwag nyo rin magkalimutan mag-subscribe kay Louie and Kylie Vlog. Yan, so subscribe na rin po kayo sa kanyang channel kung mga kumpara natin kay paring Louie Kuyawan. Siyempre huwag niyong kalimutan kay paring KMTV, Kwento Mo TV. Yan mga boss. So yan lang po yung mga nagpa-shoutout sa araw na to at gusto kong i-shoutout. Yan, gusto kong pa i-shoutout. So
So ayan mga boss, sana nagkaroon po kayo ng mga idea dyan, lalo na sa mga nagpapagawa ng bahay dyan. At sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project. Siyempre, paki-like, share, paki-like at share na rin, paki-subscribe na rin po, mag-comment din po kayo mga boss. So malaking tulong po yan sa amin. Paki-share na rin po para makatulong tayo sa iba at makatulong na rin po kayo sa amin. Okay, so ingat po tayo lagi mga boss. So hanggang dito muna yung vlog natin for today. So kita-kita po tayo sa next vlog po natin. Ingat po tayo lagi at God bless.